And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. May boyfriend ako. Pero, masarap pa rin ang ex ko. Hi, DJ Rocky. Itago mo ako sa pangalang Kelay. 22 years old. Taga North Cotabato, Mindanao. This is my secret file. Hindi naman sa pagmamayabang, DJ Rocky, pero maganda ako. Maputi. Hindi nga lang katangkaran, pero malakas ang sex appeal ko sa mga lalaki. Back in 2019, sa Davao City pa ako nag-aaral. Single. Walang problema tungkol sa pag-ibig. Nagka-phobia kasi ako sa mga past relationship ko, kaya for almost 2 years, single ako. So, umuwi ako sa lugar namin ng December 2019. Simbang gabi. Nang bigla may tumunog sa cellphone ko. Notification sa Messenger. May nag-request message na isang lalaki. Hindi ko naman kilala. So, in-stop ko lang. Kaya lang sobrang kulit niya. Chat ng chat. Kahit sinisin ko lang. Hanggang sa di na ako nakapagpigil. Chinat ko na lang pabalik. Tapos, sabi ko, bakit chat ka ng chat? At ang sabi niya sa akin, pwede bang makipagkita at makipag-chat sa'yo? Sabi ko, ba't naman ako makikipagkita sa'yo? Kilala ba kita? Sabay-sabing, huwag ka nang mag-chat sa akin. Tapos nag-reply siya ng, sungit mo naman. At ayun, sinin ko lang siya. Then fast forward, Feb 24, nag-chat na naman siya. Pero, dahil feeling ko nabobore ako, in-entertain ko na lang, binigay ko na lang yung number ko kasi hiningin na naman na rin niya. March, pandemic came. Stay at home lahat. So, tambay lang ako sa bahay nang may biglang tumawag sa akin, unknown number. Napamura ako sa isip-isip ko kasi antok na antok pa ako. Tapos, pagkarinig ko sa kabilang linya, "Hi miss, maganda." Yun ang bumungad sa akin. Sabi ko, sino to? Saan mo nakuha number ko? Tapos sabi niya, na ako raw, yung kachat niya. So alam ko na. Itago natin siya sa pangalang JR. So, ngayon, doon nagsimula ang lahat. Nanligaw siya sa akin. Until the following month, sinagot ko siya. In fairness naman maayos yung relasyon namin. Komportable kami sa isa't isa. At first, nung sinagot ko siya, hindi ko naman siya ganun kamahal. Natutunan ko na lang din siyang mahalin kahit papano. Hanggang sa lumipas pa ang mga araw, may mga nalaman ako. Meron pala siyang babae bukod sa akin. Yes, DJ Rocky. May nauna pala sa akin. May babaeng kasama si JR
na nakita ko sa isang post sa Facebook. Ang sakit na makita ko yung taong pinagkakatiwalaan ko, yung taong ipinagkatiwala ko yung puso ko ng buong buo, yun pa pala ang wawasak sa puso ko. Pero hindi ako nagpatinag. Ipinagpatuloy ko pa rin ang relasyon namin ni JR. Hanggang yung babae na lang niya yung sumuko. Although ang dami kong naririnig ng mga maling husga. Masama raw ugali ko, pakitang tao lang ako, tanga ako, at kung ano-ano pa. Pero wala eh. Wala naman akong kasalanan kasi ako ang pinili ni JR. Ako. At hindi naman yung nauna niya. So, naging maayos ang takbo ng relasyon namin. Umabot kami ng 11 months. Nag-live-in kami. Ang dami kong napagdaan ng sakit. Hirap, pagod sa relasyon namin. Pero hindi ako sumuko. Kasi nga, ang alam ko, nagmamahal ako. Then one day, bago yung first anniversary namin, nalaman ko na naman na merong babae si JR. At ate pa ng girlfriend ng kapatid niya. Para akong sasabog sa sakit. Wala naman akong ginawa sa kanyang mali. Naging tapat naman ako sa kanya na hindi nga ako tumitingin sa iba, pero bakit ako niloloko? Ang dami kong tanong na hindi niya masagot. May tanong na, saan ako nagkulang? Saan ako sumobra? Pero ang tanging sagot lang ni JR sa akin ay, sorry. Hindi ko alam. Siguro, nagising na lang ako ng isang araw na ayaw ko na hindi pa ako handa. Napamura ako sa sinabi niya sa akin, as in po, matapos ang isang taon na ibinuhos ko lahat-lahat sa'yo, ganito mo lang ako iiwan? Iiwan mo ko ng walang rason? Hindi ko maintindihan yung nararamdaman ko sa mga oras na yun. Yung mga magulang niya, niyakap lang ako. Iba raw ako sa lahat ng nakilala nilang babae ni JR. Yes, DJ Rocky. Mga babae. Marami na siyang dinala sa kanila. Pero ako yung pinaka nagtagal kay JR. Hanggang sa sinubukan kong makabangon. Inom lang ako ng inom ng alak kasama ang kapatid niya. Ang hirap. Nirespeto ko na lang yung desisyon niya na maghiwalay kami. Di na siya nagpakita sa akin. Pero halos gabi-gabi, pinupuntahan ko siya sa trabaho niya, nagmamakaawa na bumalik siya. Pero itinataboy niya lang ako palayo sa kanya. Grabe yung ginawa ko. Nagmakaawa ako sa taong ayaw na sa akin. Sabi ko sa kanya, nahayaan na lang niya akong mahalin ko siya. Hayaan na lang niya akong kulitin ko siya. Dahil one day pag okay na ako, hindi na ako mangungulit sa kanya. Pero wala. Ayaw na niya. Para akong sinaksak. Pumunta ako sa simbahan. Umuulan. Para bang nakikisama pa yung panahon sa pinagdaraanan ko. Tinanong ko si Lord, ba't ko to nararanasan? Masama ba akong tao? Sabi ko, Lord, bigyan mo naman ako ng sign na meron talagang iba para sa akin, na malalampasan ko to. Malalampasan ko lahat ng pinagdaraanan ko. Then, fast forward. Unti-unti, nakakalimutan ko na si JR. Year 2021, bagong taon. Balik ako sa dating ako.
Walwal dito, walwal doon, gala dito, gala doon. Ine-enjoy ang sarili. Maibsan lang ang sakit na nararamdaman ko. Unti-unti, nararamdaman ko na sa puso ko na kaya ko pala. Kaya ko pala nang wala si JR. Then May 2021 may nakilala akong lalaki sa Facebook. Itago natin siya sa pangalang Dwayne. Security siya sa Maynila. Malayo-layo siya sa akin pero okay naman. Friends muna kami. Ayoko magseryoso. Laro-laro lang. Ganon. In short, pick lang ng boys, then click. Ganon. So, ayun, dami ko nakaka-chat, text, video call, landian. Well, ganon talaga. Lapitin ako eh. So, okay naman kami ni Dwayne. Happy, because we're friends. Gusto ko siya. Although, alam ko naman na malayo, pero alam kong gusto niya rin naman ako eh. Then, one day, he asked me kung pwede ba siyang manligaw. Sabi ko, oo naman. So, ayun. Eventually, na-in-love ako sa kanya. Di naman sa pagmamayabang pero gwapo rin naman si Dwayne. Matangkad, moreno, and may dating talaga. Tapos, finally, June 8, 2021, officially kami na. Hindi ko naman siya panakip butas. In love lang talaga ako sa kanya. Kasi, alam ko talaga may purpose si Lord eh. Then, mapagbiro ang tadhana. Masyado mapagbiro. Alam niyo kung bakit? Bumalik yung ex ko. Tapos, may nangyari sa amin. Tapos, parang naramdaman ko na iba pa rin yung sarap ng ex ko. Sarap kasama. Sarap sa kama. Sarap sa lahat ng bagay. Pero narealize ko na mali yung ginawa ko eh. Maling-mali. Nangyari na ang nangyari. Grabe yung pagsisisi ko nung panahong yun. Kaya ang ginawa ko, nagtapat ako kay Dwayne. Sinabi ko sa kanya yung kahinaan ko. Sinabi ko sa kanya na nagkamali ako at na kung pwede patawarin niya ako. At ayun siya. Sabi niya, hindi niya akalaing magagawa ko sa kanya yun. At sabi niya na bigyan ko muna siya ng panahon para makapag-isip-isip. Sa totoo lang, DJ Rocky, napapraning ako. Kasi baka mamaya mawala sa akin si Dwayne. Pero siguro kailangan ko lang harapin ang consequences ng mga actions ko. Ano bang gagawin ko, DJ Rocky? Pipiliin ko ba itong taong mahal na mahal ako? O yung taong kahit maraming sakit ang idinulot sa akin, pakiramdam ko mahal ko pa rin. Pero gusto ko nang itama ang lahat. Bigyan niyo naman po ako ng advice, DJ Rocky. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Kelay. At ito, ang aking secret file.